So, muli pong nagbabalik si Teacher Camille para po mag-discuss ulit ng lesson. So, guys, ito po ay continuation lang nung last video natin. Medyo natagalan lang ulit ako sa pag-upload, no? So, ibig sabihin, ang pag-aaralan pa rin po natin is all about midline theorem, trapezoids, and kites pa rin po tayo. So, part 2 po. So, sasagutan natin yung ating learning activities 1 and 2 hanggang proving po ito ha. So, sabi dito, bago tayo mag-start sa learning activities, syempre, alamin muna natin yung mga terminologies and their properties para mai-apply natin mamaya sa pagsasagot, syempre, ng ating activities. So, mag-start tayo kay trapezoid. So, sabi dito, at trapezoid, it is a quadrilateral with exactly one pair of opposite sides parallel. So, kung ito yung ating trapezoid, si B-E-U-T, huwag niyo muna pansinin na nasa gitna, yung apat na side lang muna. Anong opposite side daw kaya dyan yung parallel? Diba, ito ang opposite, si B-E at saka si T-U, tapos si B-T at saka si E-U. Yan yung dalawang opposite, diba, yung magkatapat. So, obviously, in this case, ang ating parallel ay si B-E, So, alam nyo na yung symbol natin for parallel, di ba? Yung parang arrow. Si BE at saka si TU, yung ating parallel sides. Kasi di ba, pag sinabi nating parallel sides, sila po yung sides na pantay na pantay na kapag kahit anong extend nyo dyan, hindi magtatama. Nakuha, obviously, hindi siya si BT at si EU kasi hindi sila pantay ng distance. Pag yan in-extend nyo, magtatama yan. Nakuha, so yung parallel sides natin dito ay si BE at saka si TU. Kasi nga sabi sa definition, ang trapezoid may isang parallel sides lang. Opposite sides that are parallel. Nakuha, so sabi ba dito, yung parallel sides natin are called bases. So, ibig sabihin, ang tawag pala dito kay BE at saka kay TU ay si bases. So, salag ko lang dito ha. Ang bases natin we have line segment BE at saka sino pa? Si line segment TU. So, yan po yung dalawa nating uh, bases. Nakuha. So, sabi, ano pa? Yung non-parallel sides naman, which is in this case si BT at saka si EU, yan naman daw yung tinatawag nating legs. So, yung legs natin here ay si BT tsaka sino pa? Sila yung segment BT at tsaka sila yung segment EU. So, yan yung dalawa nating legs. Dapat alam nyo kung paano mag-identify ng base at tsaka kung paano mag-identify ng legs. Basta yung base natin is yung parallel sides, yung legs naman natin is yung hindi naman parallel. Nakuha, dapat alam nyo yan kasi gagamitin natin yan sa pagsasagot ng ating learning activity mamaya. So, sunod na tayo. Ano naman kung sinabi nating median? So, sabi dito, si median daw ay segment Again, ay guys, si median nga pala, si midline pareho lang yun ha. Other term lang po. So, segment daw siya na nagjo joins ng dalawang midpoints ng legs. In this case, di ba, ang legs natin ay si BT at saka si EU. So, nabanggit si midpoint. Pag sinabi natin midpoint, mid, nasa gitna, na point. Nakuha kaya sa midpoint. So, in definition natin ng midpoint, pag sinabi natin si point Y ay midpoint ni BT, ibig sabihin na hati niya si BT into two equal parts. So, kung ano yung haba ni BY, ito, yun din ang haba ni YT. Nakuha, so kung si BY ay 2, si YT is also 2. Definition po yun ng midpoint. Nakuha, nahinati niya si BT into 2 equal parts. So sa kabilang legs naman, kay EU, ganun din. Kung ano po yung sukat ni EA, yun din ang sukat ni AU. So kung si EA ay 3, si AU is also 3. Nakuha, so sabi, yung median daw yung segment na nagjo-join sa dalawang midpoint. So ibig sabihin from point Y papunta doon kay point A. So ang tawag daw niyan sa line na 'yan is yung tinatawag nating median. Ito 'yon ha yung line na 'yan yung nasa gitna. So ito yung tinatawag nating median. Nakuha yung line na nasa gitna. Hmm. So may theorem po tayo under median. So sabi dito ang median daw ay parallel to each base. So ibig sabihin si median YA ay parallel dito kay BE, parallel din po siya kay TU. Ano pa? and its length is one half the sum of the lengths of the bases. Ibig sabihin, ang median pala natin, yung haba niya, median, is equal to one half daw ng ano, one half daw ng sum ng dalawang base natin. So, one half ng base 1 plus base 2. So, yan po pala yung formula natin for the median. Na kalahati daw siya nung sum nung dalawa. Or, pwede rin namang ang gamitin yung formula kung saan kayo mas nadadalian, pwede rin namang median m is equal to base 1 plus base 2 natin divided by 2. So, same lang po yan ha. Dinistribute ko lang si 1 dito at saka si 2 sa ilalim. So, kung saan po kayo mas nadadalian. So, formula po yan for our median. Kasi 1 half daw siya ng sum nung length ng ating basis. So, para mas maunawaan, sige, bigay tayo example. For example, si BE ang sukat ay 8. Kunyari lang to ha. Kunyari ang sukat nito ay 8. Si TU naman, for example, kasi di ba yan yung bases natin? Si TU, pagpalagay natin ang sukat niyan ay 12. Mm. Kung ito ay 8, ito ay 12, ang hinahanap natin ay si median tama so ito yung nawawala natin yung nasa gitna. So by applying the formula, sabi ang median daw median is equal to ano, base 1 plus ko lang daw yung dalawang base plus yung base 2 natin divided by ko lang daw sa 2, di ba? So by applying the formula, ano yung base 1 natin? Si 8. So actually pwedeng magkabaliktad 'yan kasi ang addition naman, di ba? Addition 'yan. Addition to, di ba? Ang addition naman ay commutative. Pwede magkabaliktad. Right? magkabaliktad, same pa rin ang answer. So, yung base natin is i8 plus yung isang base pa natin, which is in this case, i12. So, 8 plus 12 divided by what? Divided by 2. Base dun sa ating formula. So, solve natin. So, we have 8 plus 12 is what? Is 20 divided by 2. So, therefore, our median is equal to what? Is equal to 10. Hmm, nakuha, final answer na to. So, pwede nga wala ng formula. Basta i-add nyo lang to. 8 plus 12 is 20. Divide nyo lang sa 2. Ito na yung sukat ng ating median. Nakuha, madali lang, di ba? So, we're done with the theorem ng ating median or the midline theorem na tinatawag natin. Let's now proceed on sa ating isosceles trapezoid. So, ano ba pag sinabi nating isosceles trapezoid? So, si isosceles trapezoid, guys, is also trapezoid. Nagkataon lang na isosceles siya. So, paano natin masasabi na ay ah, yung given uh, trapezoid isosceles yan? Masasabi lang daw natin na isosceles kapag yung legs daw ng trapezoid is what? Congruent. Di ba congruent tong simbol na to? So, ibig sabihin, in this trapezoid, nasan ba dyan yung ating ano? Yung ating legs, di ba? Yung non-parallel, yung hindi parallel. So, ito yon at saka ito, right? So, pag daw congruent yan, pag congruent, syempre, equal to. Kung ano yung sukat niyan, yun din yung sukat nito. Pag daw equal yung dalawang legs natin, that's the time daw na masasabi natin yung given trapezoid natin is an isosceles trapezoid. Nakuha, basta equal yung dalawang legs, isosceles trapezoid na siya. Nakuha? So ano pa yung mga at uh, ano natin, properties pag sinabi natin isosceles trapezoid. So ano pa, sabi dito, base angles daw are congruent. So, pag sinabi natin congruent, they are equal, yung base angles. So, di ba, dito sa case na to, may dalawa tayong base. Itong base na ito at saka ito, di ba? Pag sinabi natin base, yung parallel uh, sides. So, base angles are congruent. So, ibig sabihin, kung ito si base 1, ito daw, angle na ito, ito, ay equal saan? Sa, dito sa ating pangalawang angle dito. Nakuha. So, ibig sabihin, kung anong sukat ng angle na to, yun din yung sukat ng angle na to. Kasi nasa iisang base sila. And dito naman tayo sa pangalawang base. Kung ano naman sukat nito, dalawa ang ilalagay ko, yun naman ang sukat din ni kabilang angle natin. Hindi ko sinasabing ito at saka ito ay equal ha. Ito ang equal at saka ito, yung base angles po natin. Nakuha, so ito ay equal dito, ito ay equal dito. Yun po yung base angles are congruent. Nakuha, so ano pa yung property natin? Sabi pa dito, diagonals are also congruent. Dapat nasanay na kayo sa symbols ha. Yung diagonals daw ay congruent. So therefore, kung ito yung first diagonal natin from here papunta doon, Ibig sabihin yung diagonal, o imagine niyo na lang Ibig sabihin yung dalawang diagonal na yan pareho ng sukat. Kung ano ang haba nito, yun din ang haba ng isa pang diagonal. Nakuhat, tandaan niyo yan ha, mga property natin sa ISS ay kasi gagamitin natin yan mamaya sa pagsasagot. So ano pa yung last? Opposite angles daw are supplementary. So ibig sabihin, ito at saka ito hindi sila equal. Ano sila? Yan ang opposite, di ba? Magkatapat. Sila ay supplementary. Pag sinabi natin supplementary, di ba guys, kung natatandaan nyo pa, yung isang angle plus yung isa pang angle, ang sum dapat ay 180 degrees pag sinabi nating supplementary. So, for example, itong angle na to, for example, ang sukat nito ay 80 degrees, ano kaya ang sukat nitong katapat niya? Ayan, so tama. So, alam natin na yan ay 100 degrees. Why? Kasi kung may 80 ka na, ilan pa yung kulang para maging 180 kasi supplementary daw sila. So, 80 plus 100 is 180. Tandaan ha, opposite angles ng isosceles trapezoid ay laging Supplementary. Nakuha. So, yan. We're done with trapezoid and the midline theorem. So, ibig sabihin, mag-proceed na tayo kay Kites para makapagsagot na po tayo ng ating learning activity. So, kay Kites na tayo. Kay Kite naman tayo. So, sabi dito, si Kite daw, it is a quadrilateral whose four sides are drawn such that there are two distinct sets of adjacent congruent sides. So, pag sinabi natin adjacent, guys, magkatabi ha. So, ibig sabihin, ito, si side AD, kanina siya congruent dito sa kanyang katabi, which is yung ating AB. So, eto lang ang magkatulad ng size or ng, ng sukat si AD at saka si AB. Ano pa? Kasi two distinct sets of adjacent and congruent side, ba diba? So, si AD ay congruent kay AB, tsaka si DC si DC naman, so ito siya, 2 ticks. Kasi ang, para makita natin na ito, tsaka ito ay magkaiba yung sukat, 2 ticks dito ha. So si DC, dito naman po siya congruent kay DC. So tigdalawang dalawang ticks po sila. So si DC, dito naman siya congruent kay BC. Yun yung definition ng ating kite. So sabi sa theorem ng kite, if a quadrilateral is a kite, then its diagonals are perpendicular. So perpendicular guys, yung symbol natin na parang letter pabalik tinapabaligtad yung ganyan. Hmm, tandaan niyo pa 'yan. So, sabi natin 'pag sinabi nating perpendicular ito yung diagonals, 'di ba? We have diagonal AC at saka si diagonal DB. So, 'pag sinabi daw natin na kahit ang diagonal daw niya ay perpendicular, so 'pag sinabi nating perpendicular, 'di ba, pag nakakita kayo ng ganyang symbol, ibig sabihin po niyan it is a right angle. 'Pag sinabi nating right angle, it measures exactly 90 degrees. So, yun yung definition ng kite, ng theorem ng kite ha. Dapat daw yung diagonal ni kite ay perpendicular or it measures exactly 90 degrees. So, other properties ni kite, it has one pair of opposite angles congruent. So, congruent to, di ba? So, ibig sabihin, meron daw siyang isang pair lang ng opposite angles na congruent. So, in this case, Diba, meron tayong dalawang pair ng opposite angles. We have pag sinabing opposite magkatapat, si angle A at saka si angle C, 'di ba? So isang pair 'yon. Ano pa yung isang pair natin? Si angle D at saka si angle B. So sa tingin niyo, saan kayang ang pair ang congruent or equal ng angle, equal ng buka ng angle? So obviously, si angle D, so ito at saka si angle B, 'di ba? So yan dalawang 'yan ang equal na sukat na angle. Eh s'yempre hindi naman si A tsaka si C obviously mas maliit si C, di ba? So therefore, ano yung one pair ng opposite angles na congruent? Si angle D lang at tsaka si angle B. So that is si angle D, si angle D, sulit ko lang dito. Si angle D ay congruent kay angle B. Nakuha? So si angle D ay congruent kay angle B, but hmm, kasi isa lang daw, di ba? But si angle A is not congruent or pag sinabi natin is not congruent lalagay nyo lang ng ganyang line is not congruent kay angle C so ulitin ko ha si angle D congruent kay angle B so eto yon angle D tsaka si angle B pero si A at tsaka si si ito at tsaka ito ay hindi congruent angles nakuha kasi nga one pair lang daw nakuha so ano pa yung isang property niya bago tayo magproceed sa pagkasagot natin ng learning activity it has one diagonal daw forming two congruent Triangle. So, obviously, nasa ang diagonal kaya. Diba, we have two diagonals, si diagonal AC at saka si diagonal DB. So, obviously, anong diagonal kaya? Diyan yung naka-form ng uh, two congruent triangles. So, tanggalin muna natin yung isang diagonal ha, isa-isa lang para makita nyo. So, kung tatanggalin natin si diagonal uh, AC, for example, ito si AC. Wait. Wait lang guys. Tanggalin natin ha para po kasi makita nyo. For example, ito yung tinanggal ko. Teka, si diagonal. Ito, yan. Mm. Dito muna tayo kay diagonal DB. So, nakikita nyo yan si diagonal DB, di ba? So, nahati niya ba yung kite natin into two congruent triangle? Tingin nyo ba itong triangle na to ay congruent dito? Hindi, di ba? Obviously, mas maliit to. So, ibig sabihin, yung ah uh, yung ating diagonal na nakaform ng two congruent ay si diagonal AC. Ito. Kasi diba dalawa yung diagonal, isang pa ganito, isang pa ganon. So, si diagonal AC siya. So, saan niya nahati yung ating kite into two congruent triangle? So, ano yung dalawang triangle na yon So, we have dalawa, diba? We have triangle. Mm, triangle uh, ADC. Si triangle A. DC, so eto siya. Triangle ADC, so ito yung unang triangle ay congruent kanino? Congruent siya kay triangle A, B, C. So, ito siya ha. Ito yung diagonal natin, si triangle A, B, C, at saka si triangle A, B, Siyempre, siya, ang humati sa kanya ay si diagonal, daya pangatang ko, no? Diagonal AC. So yan yung humate ha so again kasi di ba isang diagonal lang daw na naka-form ng two congruent triangles Yun si diagonal AC. Nahati niya yung ating kite into two congruent triangles. Kasi si DB ay hindi di ba kasi kung lalagyan natin to ng ating for example yung ating uh, diagonal DB, di ba hindi niya naman hati. Kung mapapansin nyo, yung si triangle but si triangle ADB, ADB ay hindi siya congruent. Not congruent, ha, not congruent siya kai. D ay triangle D, C, D. Hmm. Diting ko ha, si ABC ay congruent kay triangle ABC, but si triangle ADB, so ito yung mas maliit, ay hindi congruent kay DCB, yung triangle sa baba na mas malaki. But triangle ADB is not congruent kay triangle DCB. So, yan ay kay diagonal DB, di ba? Hmm. Mm, diagonal DB yung ginamit dyan. So, ibig sabihin, anong diagonal lang? Kay diagonal AC lang po tayo. Si AC lang, si diagonal AC lang yung nakaform ng two congruent triangles na kuha. So, yun na po yung ating activity uh, theorem sa kite. So, ibig sabihin, mag-start na tayo sa pagsasagot ng ating learning activity. So, ay, uh, activity. So, learning activity number one muna tayo. So, eto siya, learning activity number one. So, sabi dyan, ah, uh, Letter A muna, A and B kasi yan. So, find the measure of angles, diagonals, bases, and median of the following trapezoid. So, dito muna tayo kay number one. So, number one tayo, mapapansin nyo, ito yung legs, di ba? Yung hindi parallel na sides opposite, di ba? So, dahil nakakita kayo ng tick, alam nyo na yan po ay isang halimbawa ng isosceles trapezoid kasi equal yung kanilang legs, di ba? So, kung isosceles trapezoid to, ano-ano ba yung mga property? Kaya ako diniscuss muna kanina, di ba? Para mas gamit natin sa pagsasagot. So, one of the property pag sinabi natin isosceles trapezoid, alam natin that base angles are congruent, right? So, ibig sabihin ko anong sukat ni angle C kung 60 degrees, alam natin na si angle F is also 60 degrees kasi base angle sila. Siya, siya ay yung nasa base CF, tama? So, 60 to, 60 rin to. So, ano pa yung property na nabanggit pag sinabi natin isosceles trapezoid? That opposite angles naman daw is supplementary, di ba? So, si D at saka si F ay supplementary, sila yung opposite. Ganon din si C at saka si E. Nakuha. So, ibig sabihin, si angle D, so, solve natin dito, kung si angle D ay supplementary, ibig sabihin, angle D plus angle F, tama ba ako? So, pag pinag-plus ko to at saka si angle F, their sum is what? Their sum is 180 degrees. Tama, kasi supplementary daw silang dalawa, di ba? Since ang hinahanap natin ay si angle D, ililipat natin si angle F doon, right? So, matitira na lang dito si angle D is equal to 180 degrees minus ano yung ating angle F. Minus na, di ba? Kasi from positive, kapag tumawid sa kabila, magiging negative. So, minus ano yung angle F natin? 60 degrees. Mm. So, substitute, sinubstitute ko lang. So, solve tayo. So, angle D now is equal to 180 minus 60 is 120 degrees. Nakuha. So, ibig sabihin kung 60 to, si angle D ay ilan? 120 degrees. So, ibig sabihin pag pinag -plus ko yan, 180. Tama. Nakuha. So, your answer here is 120 degrees kay angle D. Nakuha. So, yan. Sa si angle D lang naman yung hinahana. Pero alam naman natin na si angle E, kung 122, alam natin na si E is also 120 degrees. Why? Kasi base angles po si D and E. Nakuha, so we're done with number 1. Madali lang naman kasi. Let's now proceed with number 2. So number 2 natin, sabi dito... Given is yung diagonal natin, diagonal KM, yung unang diagonal, at saka si diagonal JL. So, sabi natin, ay trapezoid ulit to, kasi equal daw ito dito. Yung dalawang legs natin ay congruent, therefore, ay isosceles trapezoid to. At sabi, kapag ay isosceles trapezoid, ang diagonals daw ay congruent. Diba? Binanggit ko yung kanina. So, kung congruent ang diagonals, kung si KM ay 22, alam ko na si JL is what? Also, ano? 22 din po. So, even without solving, wala naman talagang isosolve. Alam ko na si JL is also 22. Kasi nga, magkasing haba daw ang diagonal pag sinabi natin isosceles trapezoid. So, 22 din po. Nakuha. So, we're done with numbers 1 and 2. So, number 3 na tayo. So, sa number 3, ang hinahanap natin ay ito. Nandito yung, yung question mark. Si line segment AB. Tama? At kung mapapansin nyo, si line segment AB dahil trapezoid yan, yan yung tinatawag natin kanina na median, right? So, ibig sabihin, kung natatandaan nyo pa yung formula ng median natin, sabi sa formula, our median daw, isa so, na yun, ayun. So, our median daw is, median is equal to base 1 daw, plus base 2. Natatandaan nyo ba ba yung formula? plus base 2 divided by 2. Natatandaan nyo pa yan ha? Hmm. So, pag plusin lang daw natin yung dalawang base, divide daw natin sa 2 para makuha daw natin yung ating median. So, substitute natin. So, our base 1, ano yung base 1 natin? Kahit ano dyan mauna. So, si 9. Base 1 natin is 9 plus yung ating base 2. So, we have the, itong kabilang base ay 13. Hmm. Kaya sabi ko, diba, dapat alam niyo kung nasaan si base, nasaan si legs. Ito ang base natin since yan po yung parallel, ba? Diba? So, ito yung 9, ito 13, base yan sila. So, 9 plus 13 and then over 2 po tayo. So, ibig sabihin, pag-plusin lang natin. So, 9 plus 13, we have 22, right? So, 22 over 2. Dito ko na lang dinilagay. So, ibig sabihin, 22 divided by 2, our answer is 11. So, therefore, our median here sa ating figure ay ano? So, AB is equal to? 11. Hmm. Madali lang naman, di ba? Diba? So, eto, in-apply ko lang yung formula. Pero kung ayaw nyo nang mag-apply ng formula at para bakita yung solution nyo, katulad ng sinabi ko kanina, add nyo lang ito. 9 plus 13 is 22 and then you divide it by 2 para makuha nyo ang ating median. Nakuha. So, ganun lang kasimple yung numbers 1, 2, and 3. So, ibig sabihin, magpaproceed na tayo kay numbers 4, 5, and 6 na po tayo. So, number 4 tayo. So, ito yung given natin. Trapezoid XY a uh, w, tayo. So, sabi dito, ang given lang natin is angle x. So, pag nakakita po kayo ng ganyan, alam nyo that it amplifies a right angle. At pag sinabi natin right angle, kahit walang nakalagay ko anong measure niyan, alam nyo na yan po ay 90 degrees. Kasi nga po, right angle po yan. And we also have angle w. So, ibig sabihin, ang nawawala natin ay dalawa. So pag dalawa po yung nawawala natin guys, diba sabi ko hindi po tayo makakakuha ng value, dapat isa lang. So since dalawa yung nawawala dyan, so sige, isawag na lang natin kung paano natin makukuha yan. So tiga, ko lang to konti ha. Wait. Ayan, parang malaki yung space natin sa pagsusolve. So ayan. So, paano natin gagawin yun? Dahil dalawa yung nawawala. Siguro, meron dyan kulang yung box na binigay na information, ha? Pero since yan nga lang ang given, o sige, yan yung gagawin natin. So, kay angle Y tayo. So, alam natin, guys, na pag pinag-plus-plus -plus natin yung apat na angle na yan, ang sum nila is what? 360, ba diba? Kapag quadrilateral na yung given, the sum of the interior angles is 360, di ba sa triangle 180. Kapag apat na yung side na pinag-uusapan natin, pag pinag-plus-plus na yung angle sa loob, 360 yan. So, kailangan alam nyo yun kasi gagamitin natin yung sa pagsosolve. So, ibig sabihin, angle W, angle W, plus angle X, plus angle Y, plus angle Z, pag pinag-plus-plus na yung apat na yan, ang sum niyan is 360 degrees. Nakuha. So, dahil ang nawawala natin ay dalawa, Mag-solve muna tayo ng isa. Si y muna ang i-solve natin. So, si y ha ang isolve solve natin. So, since ang nawawala ay si y, ito ang ititira natin sa isang side ng equation. Natatandaan nyo ba yun dati? Diba ganun yung ginagawa natin? So, si y ititira ko dito. So, ibig sabihin, angle y is equal to, so, si 360, mananatili siya sa kanan ng equation. So, 360 pa rin siya. Hmm. Tapos ililipat natin isa-isa yung kasama ni Y, si W, si X, at saka si angle Z. Since puro positive yan, kapag yan ay inilipat ko isa-isa doon sa, sa, kanan ng equation, from positive yan ay magiging negative lahat, diba? So, ito tayo mag-start kay angle W, so yan ay magiging negative or minus angle W kay angle X, so minus angle X. Tsaka si Y yung dito, diba? Tsaka si angle Z. So, minus angle Z. Nag-gets, ha? Mm. Kasi diba ang solve natin ay si Y. So, dapat matira siya sa isang side ng equation Kahit sa kaliwa, kahit sa kanan Kung saan kayo mas sanay Nakuha so, so, solve natin So, angle Y Is equal to 360 Minus So, palitan na natin yung mga angle natin Yung may mga meron lang, syempre Yung angle W natin daw ay ano? 36, ba diba? So, minus 36 Minus Ang angle X natin ay ano? 90 degrees So, minus 90 Minus Ang angle Z natin ay wala So, therefore, angle Z lamang Nakuha So, solve natin So, angle Y Is equal to 360 Minus 36 Minus 90 So pagsamahin ko na ito ha Para hindi kayo malito So negative 36 Negative 90 Kapag pareho ang sign Sabi sa kanta Different sign subtract uh, Same sign pala the same sign to Same sign Add Diba ina-add natin So 36 plus 90 Is 126 right? So 126 yan Again Kapag same sign Add and then Keep the sign So kung negative yan Negative din So 36 plus 90 Is 126 And then keep the sign Nakuha? So, 360 minus 126 para mas madali kayong mag-minus. Pero pag niya nyo naman sa calculator yan, 360 minus 36 minus 90, same lang din ang lalabas ha. And then just copy syempre minus angle Z natin. So, so, so we have angle Y now is equal to 360 minus 126 and that is 234. You can use your calculator kung nahihirapan. Ginawa yan para padali ng buhay. So again, 360 minus 126 is 234 minus angle Z. So meron pa po ba tayong masasolve dito? Wala na kasi isang constant, isang number, at isang variable. So therefore, ito na po yung answer natin sa angle Y. So angle Y is equal to 234 minus angle Z. Kasi nga po, dalawa yung nawawala nating variable. So final answer na po ito. So measure of angle Y natin is 234 minus nyo lang kung may given sa... Angle Z, so minus yan ha, minus angle Z Nakuha? Hmm. Nakuha, angle Z yan ha, teka nga, gagandahan ko Yung mas maganda sa akin Angle Z, yan, angle Z yan So, final answer natin again, wait Pangit nito eh Yan ha, minus yan ha, basta minus yan, yan na yun <laughs> So again, ang answer natin dito ay 234 minus angle Z So dito naman tayo kay angle Z So, kay angle Z, same process lang din po. So, kung dito, ang nilipat natin ay si angle, uh, ang tinira natin ay si angle Y, dito naman sa kabila, ang ititira naman natin ay si angle Z. So, dahil same process lang din naman, na ang formula niyan, ba diba, angle W plus angle X plus angle Y plus angle Z plus angle Z, alam natin na yan ay 360, right? So, ititira ko naman this time si angle Z, dahil yun ang ating hinahanap. So, therefore, angle Z is equal to 360 minus yung tatlong ito kasi magiging negative na lahat yan kapag tinawid natin ng equal sign so minus angle w minus angle x minus angle y so same process lang din 'di ba so angle z now is equal to 360 minus ano yung angle w natin minus 36 minus angle x 90 minus angle y kasi wala namang given si y so same lang din so angle z is equal to 360 minus, katulad lang din kasi siya ng kanina, 126 minus angle y. So therefore, our angle z now is equal to 360 minus 126 is also 234 minus, ang ah, ilang pinakaiba nila. Dahil eh, angle z naman ang hinahanap dito, yung 234 minus angle y naman. Nakuha, so angle y yun ha. Angle y. Hmm. Pangit eh. Teka. Angle y. So, ito na yung final answer natin naman kay angle Z. So, again, angle Z natin, kabalik na lang siya nito. So, 234 din, pero this time naman, minus angle Y naman po siya. Nakuha. So, yan na po yung answer natin kay angle Y at saka kay angle Z. Medyo mahaba lang kasi nga po, isa, ah, dalawa lang yung given, dapat po kasi tatlo. Ha? So, dito na tayo mag-proceed kay solution to dito guys, na nasakop niya lang. Dito tayo mag-proceed kay number 5. So, number 5 natin, madali lang. O, paano ko na sabing madali? Kasi yung given natin ay isang halimbawa ng isosceles trapezoid yan, di ba? Paano ko nasabi? Kasi, di ba, ito yung hindi paralel. So, therefore, eto yung legs natin. O, guys, hindi purkit ah, nakatagilid yan, ay malilito na kayo, ha? Basta tandaan nyo yung yung parallel bases pa rin siya kahit nasa gilid siya hindi siya lagi nakahiga and then yung hindi parallel or non-parallel opposite sides naman yung po yung ating legs pa din nakuha so in this case dahil given na yung legs natin ay congruent therefore i can say that the given is an isosceles trapezoid so dahil isosceles trapezoid yan alam ko na base angles are congruent daw di ba so kung ano ang measure ni angle q alam ko na yun din ang measure ni angle r kasi nasa iisang base sila kung 50 toto alam ko na si angle r is also 52 degrees. So, may sagot na agad ako dito kay angle R. And that is 52 degrees. Bakit? Kasi nga po alam ko na kung anong sukat ni Q, yun din ang sukat ng ating R. Kasi base angle sila. Nas, nagulat ako sa pintu. Oh my gosh! Ayan. So, base angle sila. So, therefore, equal lang po sila or congruent. Nakuha na. Ano pa yung isang hinahanap sa si angle S? So, paano natin isolve sa si angle S? Ito sa si angle S, di ba? At ang ka-opposite niya ay si Q, right? So, silang dalawa ay opposite, si S at saka si Q kasi magkatapat. So, therefore, kung sila ay opposite, alam ko na pag pinag-plus ko sila, their sum is 180. Why? Kasi sabi sa theorem, opposite angles is or are supplementary, right? So, therefore, angle S plus angle Q, dahil supplementary sila, alam ko na ang sum nila ay ano? Ay 180 degrees. So, therefore, pag pinag-plus ko, 180. So, lang natin ang value, ang angle S is yung hinahanap natin, di ba? So, wala. So, our angle S, plus yung angle Q. Ang angle Q natin ay 52 degrees is equal to 180. Since ang hinahanap natin ay sa si angle S, lipat natin si 52 doon sa kabila. So, our angle S now is equal to 180. Dahil positive 52, pag tumawid, magiging negative 52, right? negative 52. So, our angle S now is equal to 180 minus, nasan ako? Ayun. 180 minus 52 and that is 128 degrees. Nakuha. So, uh, our angle S now is equal to what? 128 degrees. So, angle S, 128 degrees. So, pag pinag-plus nyo ba yan, 128 plus 150, i plus 52. So, dapat ang sum nila ay 180 dahil supplementary nga sila. So, therefore, tama naman. 52 plus 128, pag tinay nyo sa calculator, 180 po yan. Therefore, tama yung nakuha nating value ng ating angle S. Nakuha. So, mag-proceed na tayo kay number 6. So, lagang halang ng harang dito. Ha? Ayan. Number 6 na tayo. So, nawawala ulit is dalawa. So, angle D at saka si angle E. So, therefore, parang may kulang ulit dito, ang gagawin ulit nating pattern is yung ginawa natin dito nakuha. So, kasi alam natin na pag pinag-plus natin yung apat, their sum is 360. So, therefore, angle D plus angle E plus angle e, DEF plus angle G, alam natin na pag plus, plus natin yan ay 360 degrees, ba? Diba? So, substitute natin yung mga value. Ang angle D ay nawawala. So, angle D. Sa angle E ay wala rin. Missing din. Plus, ano yung angle F natin? 83. E. O guys, dito, hindi ko muna pinalitan doon, diba? Nung nilipat ko, saka ko pinalitan. Same lang din naman yun. Plus, ang ating angle G naman ay 67 is equal to 360. So, hanapin muna natin sa angle D. Since sa angle D ang hahanapin ko, ito ang ititira ko dito sa kaliwa. So, ibig sabihin, angle D is equal to 360. Just copy. Dahil hindi naman siya lumipat ng equal sign. So, etong tatlong to, dahil tatawid lahat ng equal sign, lahat yan ay magiging negative, di ba? So, minus 83, minus 67, minus angle E. Kahit magkabalibaligtad yan ng salansan, basta alam nyo na negative yan lahat, ha? So, hindi ko si E para ma-minus ko tong tatlong ito. Nakuha. So, our angle D now is equal to 360 Minus itong dalawang to. So ano ba sum niyan? 83 plus uh, minus 67. Negative 83 minus 67. Since same sign. Add and keep the signs. Diba? So i ko yung negative tapos i-add ia ko. Their sum is 150. Minus angle E. Nakuha? So our angle D now is equal to 360 minus 150 is what? Is 210. Mm. So, ibig sabihin sa angle D ay 210 minus angle E. Bakit? Kasi wala nga po tayong angle E. Kaya ito na po yung answer natin kay angle D. So, angle D natin is 210 minus kung ano man yung sukat ng ating angle E. So, sa angle E, hindi ko na sa solve. Katulad lang din ang nangyari dito kanina. Kapag angle E naman, so 210 naman, minus angle ano naman? Angle D naman po. Mm. Nakuha kasi same lang din naman, di ba? Again, Kapag naman i e, 210 minus angle B naman po tayo. Nakuha so ayan. Natapos na natin yung 4, 5 and 6. So, ibig sabihin guys, sa tapos na natin yung ating learning activity, letter A pa lang po, tsaka discussion. So, dito ko po muna tatapusin yung video natin guys, kasi may nag-comment na masyado daw mahaba yung mga video ko sa mga bata, no? Kaya po puputulin ko po muna dito. So, ibig sabihin yung continuation po nito is yung letter B ng activity number 1, learning activity number 1, and then after that, yung learning activity number 2 naman, which is yung sa proving. So, i-upload ko naman po agad-agad yon So therefore, dito ko na muna tatapusin yung video na ito. So susunod na ulit yung kadugtong, pero sabi ko nga uh, i-upload ko rin agad-agad. Nakuha, so ibig sabihin uh, kung marami ulit kayo natutunan sa video na ito, huwag nyo po ulit kalimutan itong i-like and mag-comment na rin kung meron pong mga questions and suggestions. Nakuha, and syempre kung nakatulong to sa inyo, huwag nyo kalimutan na i-share sa inyong mga classmates. Always remember, sharing is caring. So dahil nakatulong sa inyo, ipamahagi nyo din sa mga classmates niyo para makapagsagot din sila ng kanilang mga learning activity and syempre, kung bago ka pa lang sa aking channel, sa channel ni Teacher Camille huwag niyong kalimutang mag-subscribe para po ma-notify kayo pag may bagong upload na video ulit si Teacher Camille. So again, maraming maraming salamat. This is Teacher Camille once again saying goodbye! Bye.